Indian street food, kadire, lupang hinirang, ginawang Bayang Malibog, Perlas ng Silangan, sentiments, political na. Kumusta yung mga kasar ako nga pala si Mocha Frappuccino para magandang legit fake news sa Pilipinas. At tinagad simulan dahil medyo magiging mainit ang ating comment section sa ating mga pag-uusapan. Dahil nag-viral ang pagluluto ng mga Indian sa kanilang street food. Ito mo, pakinggan mo natin hinanaing niya. Bakit po kinakamay ng mga Indians yung niluluto po nila? Sarap ang kinakamay! Bakit nyo ginagawan trending? Nilalamas. Bakit nyo kailangan i-share? Bakit nyo kailangan gumawa ng content tungkol sa nangyayari sa India? Unang-una, ito isipin nyo, kaming mga Indiano na lumaki sa Philippines, alam namin yung Hirap. proper hygiene. Developing. Yung tamang proseso. Pero bakit tahimik kami? Kasi alam namin na mahirap yung bansa namin, naiintindihan namin yung poverty doon. At pangalawa, napakadaming korap sa gobyerno, Diyos ko, daig pa sa Pilipinas. Totoo yan. Bisa lang tayo malagpasan Gobyerno yung mga nagugutom Sa mga sa galing kalye. natin. Magpapayaman na sila na magpapayaman. Yan yung sad reality sa India. Tamad ba silang kumuha ng sandok o maghugas ng mga kagamitan nila? Nope. Hindi po. Dahil lang ganitong klaseng pamumuhay sa India ay kanila nang nakasanayan. Kumbaga, kultura na nila ang pagkamay sa mga pagkain. Ito yung video na nagpa-udyok sa akin, ilagay ito sa balitang yan. Kasi pinanood ko to, sinabi lang niya kultura. Hindi mo man lang lumalim pa yung paghahanap, pinaabot mo lang na 8 minutes para lang may onting ads. So naiintindihan ko naman, minsan tamad tayo sa content natin. Ang pinakarason niya, hindi na sa kultura, relihiyon nila. Naka-imbibe ang relihiyon sa kultura. Ay ang kanilang Ayurvedic teachings. Meaning, ang mga daliri daw ay may kapangyarihan o at least connected sa universe. Yun din sabi ng mga babae ko sa akin, importante daw ang mga daliri. Kaya siya importante pagdating sa pagkain, sa luto man o sa kain. So, kaya nila yung ginagawa. Hindi lang dahil kultura. Hindi lang dahil, di ba? Explain mo na ng kompleto. Nakakainis eh. Ano mang pinagdaraan. Kaya ito yung mga pinagtatawanan nila. Kung paano lampasan. Nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ito lang yung mga bagay na di natin naiintindihan, di ba? Blindsided tayo. Onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Sarap! Maggi Magic Sarap. Nasa kamay. Ay, ako mapapaiyak ako sa sarap na yun. Lalo na kung alam ko yung pinangkut-kut niya nung araw na yun. Hygienic naman sila before niya mag-prepare ng pagkain. Siyempre, ihalo-halo mo na dito iba't ibang circumstansya. Yun nga, developing country, baka hirap, baka mas... Di ba merong mga relihiyoso na nakakalimutan yung mga practices nila? Arami dyan mga nagsisimbang demonyo naman talaga. So siguro naghahalo-halo na lang din yun at pag pinagsama-sama mo, bigyan mo na ibang matagal na oras, pumumukha silang marumi ang kanilang pagkain. Pero ito ay ingrained sa kanilang mga tradisyon at sa kanilang Hinduism. Diba? Isa sa mga pinakamalaking relihiyon sa India. Maano din sila sa mga daga, very close sila, parang holy sa kanila. These are my family. I am family belong to Goddess family person. I death, next month become the grass. Dapat naiintindihan mo, dapat open-minded ka. At speaking of open-minded, pag-uusapan din natin si Vince Sentiments mamaya. Don't back up, don't back up. Do tayo na kundi finger, lunok. Ganito. Kefir daw. Ginagaya niya yung sa Indian ba? Delicious yung pa nga natitikman. Marami silang spices eh. Kasi ako lagi ako nanonood ng mga Mexican, Indian, Chinese, Korean, street foods. At kung ganito lang kababaw ang tingin mo sa mga luto nila, tayong 1,000, I'm sure hindi yan 1,000, pinapakita no ng iyong kababawan pagdating sa kultura ng iba. Ikaw, matutuwa ka ba pag pinagtatawanan ng ating klase ng pagluluto? Napakaganda. 1 minutong di ko maibabalik. Sunod, galing kay Jerome. Yan ang gusto ko street food ng India. Banish ka na sa India! Tanggalin! Hindi ka na pwede dito. Ano to? Galing kay Paulo Simp. Oy! Ibang finger skills to ah! Anong Ayurvedic teachings yan? Eh! Oh! Oh! Shit!
Hindi to Ayurvedic, Kama Sutra na to. Nashima, tara street food mamaya. Sige, tara. Ha? Anong finger skills to? Ano ituturo mo sa akin? Ano papakain mo sa akin street food? Hindi. Halo-halo. Yan ang At pagbabate. syempre, hindi din papatalo ang lasa nito. Parang bagal ako. Pwede ko ba itong pabilisin? Nagtagal silang Salamat. tikman dahil hindi naman talo yung lasa. Ang pagkakamali lang nila kung paano nila ito ginawa. Pero wala tayong magagawa. Hindi yung pagkakamali, kultura nga nila yun eh. Pagkain, madumi, pero hindi naman sa kanila lumaganap ang sakit. Eh dito sa atin, sa China pa nagmula ang Ano sakit. sabi mo? Pero hindi naman sa kanila lumaganap ang sakit. Eh dito sa atin, sa China pa nagmula ang Seryoso ka ba dyan? Nagtingin ka ba talaga? 2021, December, September, 650 people in India, linked to COVID across India. Ano ba? Nagtitingin ka lang nasa internet na lahat. Hindi na nga tayo kailangan mga YouTuber eh. Pero di ba, wag ka naman magsabi ng ganong all-encompassing ng mga statements na alam mo naman bullshit. At speaking of bullshit, sunod na balita na ay na madadaanan natin itong isang scene sa Pornstar 2. Nagawa syempre ni Vincente Mens, ang ating napakagaling na director. At dito makikita mo ang mga liriko na Bayang May Pwersa sa Silanganan. Medyo kabastos-bastos ito na ginawa sa ating national anthem, pero sigurado ko na pag-usapan rin ito ng mga lawyers nila bago nila gawin. Siguro may ilang dami ng words, dapat yung tempo sakto lang na maiba mo para hindi masabing ginawa ng parody yung ating pambansang awit. At syempre marami nang gumawa nito, pero ito kasi kilala siya. Ano ba to? Lupang Inutang ata yun. Basta may gumawa nun, pero anonymous. Ito, kilala siyang director at meron siyang following. Ngayon, hinanap ko tong kababoy-baboy na ginawa niya. Kita ko dito at ating panoorin saglit para di rin tayo makapiright. Nasimula Ay, na ba't ito yung ginagawa? Hayop ka, Vincentiments. So, alam nyo naman na kailangan ko magsalita ng onti dito. Dito, Kaya nyo? sila ay nagpa-practice Kaya na. maging mga magagaling na porn Tayong mga star. star? Kasi itong mga nagtuturo sa kanila, mga mentors nila, ay mga dating porn star, mga literal na kilala yan. Sila Miss Maui, diba? Alma Moreno, alam ko marami sa inyo ang nakatulong niya sa pagtanda, sa paglabas ng mga tamang likido sa inyong pagtanda. Yun yung pinaka-plot nito, diba? Napaka-deep. Ay, kailangan manumpa muna kayo. Hindi lang yun ang kanilang Saksi pinaglaruan, ang pati langit yung at panatang si Papa. makabayan. Itaas ang kanang kamay at ang kaliwa ilagay sa kipay. Ako, Pang Cannes! ang pangalan Cannes Film Festival! ay Dito Cannes, Delata to. Delata Film ang Festival. aking Nakita ko sa Reddit na sabi nila bakit daw hindi pakawalan ng Viva Film si Daryl Yap. Ang minsan nagsabi doon, cash cow daw si Daryl Yap. Na he works dirt cheap at Inyong marami siyang pagsasanay nailalabas. Siyempre upang kakainin ng matawag kakainin yung yun ang kanyang mga lehitimong porn manonood. stars ng bayan. Naiintindihan ko rin yun. Mga- Business perspective, worth naman. Siguro binabantayan lang nila yung mga ginagawa nila. Bayang Malibog, Kaya na. Perlas ng Silangan. May alam ng suso, ang dibdib nyo'y buhay na buhay. Sa dagat at bundok, sa silong at sa singit niyong uhaw. Ay ang langit sa kiki nyo. Kayo ang ligayang walang makakaapi. Lahat mabubuhay dahil sa inyo. Handa! Ahit! Pero kung 10 years old ako, ma-appreciate ko naman to. Open-minded naman ako eh. Alam mo yun, gusto ko yung mga bastos na may dating. May kapupuntahan, hindi lang bastos for bastos sake. Sana nanonood na lang ako ng porno. Ano to, di ko gets. So, para ba itong mga bata lang na gusto makapanood ng hindi mapapagalitan ng magulang kasi nga nasa isang movie. Pero yun nga, di ba, alam na natin mga batas na nakasaad na bawal mo anihin yan. Bawal mo paglaruan, bawal mo bagu-baguhin. Di ba meron nga yung kay na nakasuhan si Pacquiao, saglit ata yun kasi may iba't ibang tempo siyang kinanta doon sa lupang hinirang sa isang niyang laban. Ewan, hindi ko natitingnan lahat kasi naiinis lang ako eh. Perlas ng silangan, anong sa dibdib mo'y buhay. Kahit sabihin na natin hindi illegal yung ginawa ni Daryl dito, may delikadesa yung mga ganyan, di ba? Hindi pwede isaksak mo lang bigla yung daliri mo, di ba? Minsan dapat mo duruan, dapat mo munang paglaruan, di ba? Di ba? May ganun eh. Bias lang ako na naiinis lang ako talaga sa kanya. Okay, sana hindi national anthem natin. Sana nag-stick ka lang sa Panatang Makabayan. Pati yung tugtog, di ba narinig mo dun kanina? Meron siyang vibe. Kayo ang ligayang walang Pambansang awit, pero siguro pinalitan lang nila enough para lang hindi madali sa batas. Meron yan eh. Sigurado naman ako binantayan niya ng mga
ng mga lawyers niya para maging safe sa kanila. Nakakasama ka na loob, Daryl Yap. Kung hindi kalibugan, pighati ang binibigay mo. Sunod na balitang ina na. Si Vin Sentiments ay lumipat na sa political content. Wala namang, naiintindihan ko, sobrang makalat ang politics sa Pilipinas. Ano naman natang politika. Ang pinaka-kinainisan ko dito, talagang may sumabit na Indian street food sa aking lalamunan, ay ang kanyang pagsabi, anyone who claims to work 18 hours a day is either lying or stupid. At wala na akong pake kung sino nagsabi yan, Lenny, Bongbong, Pacquiao, Soto, Leody, sino pa mga tumatakbo dyan. Trabaho ko sa production eh. Nanggaling ako sa mga ganyan. Tapos ikaw, Vin Sentiments, ikaw mismo, nag-production K. Kaya mo ba talaga sabihin sa harap ng mga katrabaho mo na hindi ka pa umabot ng 18 hours? 12 hours na lang at least. 12 hours sa trabaho. Dahil may kailangan kayo habulin mga deadline. Kasi meron nag-fuck up sa kagrupo mo na kailangan mo ayusin kaya tumagal. Ang pagkain, pwede mo kumain habang ginagawa. Minsan wala kang tulog. Minsan 3 oras lang ang tulog mo. Manalo man si Lenny, si Bongbong dyan, ang gusto ko, ang pagiging kritiko mo ay hindi dapat natatapos doon. Tandaan mo mga political lang yan. Mapapalitan at mapapalitan din yan. Sabi niya, isusupport daw niya yung nanalong gold. Si Mang Dutz! Pero ayun, puro sa kontra. Pero alam mo, ma'am, sabi niya noon, di na siya tatakbo. Ito ayoko sa arte, pag nahaluan ng politika. Dapat kasi ang art, mapapatama parehong sides palagi. Kung hindi man dalawang side, 3. Ganon mabubuksan ang kritiko mong pag-iisip. Alam ko maraming mabababaw lang na iisipin, ito mas pinapanood na tayo, itong sikat, sila siguro ang tama. Kahit sino pa ilagay mo sa gitna yan, Mapa Marcos man, Robredo, Pacquiao, Isko, di ba? Ano pa ilagay mo dyan? Pag itong ganitong klaseng portrayal ng art na meron ka ng kinakampihan ay very destructive. Kung hindi man destructive ay pinopollute mo critical thinking ng mga tao. Kasi iisipin nila, lalo na sa mga fans of Vin Sentiments na ano siya, pro BBM, so BBM na din ako. Or kung meron mga antay naman kay BBM, hindi na ako magsasubscribe sa kanyang mga klase ng content. Tulad na itong klase mga videos na matatawag na nating art kasi nga meron tong message na dala-dala, very irresponsible ang ganitong paggamit. Pero ewan ko kung talagang di ko naman pwedeng laging sabihin bayad ka, di ba? Pwede nyo rin sabihin sa akin yun na bayad ako. Pero pag ganito na meron ka ng kinakampihan, pinapakita rin naman ito anong klase kang tao. Ako, hindi ko pa alam sino ang boboto ko. Ako yung nag-weigh pa rin ng mga facts sa iba't ibang mga balita. Gusto ko malinis ang record, 'di ba? Yun ang mga magandang practices. Hindi nakikinig-kinig lang sa iba, may sariling isip. Pero pag pros and cons kada kandidato, kung meron talagang gusto yung kandidato, comment nyo nga, pakikinggan ko. Future to ng bansa ay kaya importante yun. Ayoko lang dito, akin po focus na lang dito ay yung paggamit. Tama, Paul, ba't ka ba na may sarili platform si Vincent, mas dapat ikaw din. Hindi nga eh. Open ka sa lahat ng interpretasyon. Kaya nga maganda yung ginagawang presidential interviews eh. Kasi lahat sila sabay-sabay. Ito, pumipili ka lang ng isang path na para bang sure na sure ka na. Diba ang pinaka nakakatakot sa lahat pag sure ka sa isang bagay kasi di mo alam kung tama ka nga. Ganun ka ba ka sure sa sarili mo, diba? Lagi naman ang pinaka-maingay, pinaka-sure ay yung mga misinformed o kulang sa impormasyon. Pero pag sa tingin mo nakukuha mo na lahat ng impormasyon, alam mo pwede kang magkaroon ng gap sa iyong tinignan. Kaya, yun, nakaka-disappoint lang. Naiintindihan ko yung 18 hours. I'm sure meron sa inyo mga doktor, ang mga magulang o mga kapatid o mismo ikaw na nag-work above and beyond sa responsibilidad mo. Hindi ko sinasabing si Lenny yun. Hindi yun ang point ko dito. Ayaw ko lang yung pagdura niya sa common sense na para bang hindi mo ba pinagdaanan magtrabaho ng lagpas sa oras mo. Tayo lalo na dito sa developing country ng Pilipinas na abuso ang tao. Sa Germany nga may 5 hours na sila work eh. Dito 8 hours sasairin ka ng mga employer mo. Gaga mapagod ka. Kasi pinagdaanan ka ng trabaho ng ilang taon. Kung ang magsabi man ng 18 hours ay si Bongbong, si Isko, di ba? Iba pa mga kandidatong yan. Lalaitin ko pa din yung pagsabi mo na hindi totoo na may 18 hours na nagtrabaho. Anong bullshit to? Dapat dandalin mo lang yung prinsipyo, hindi yung politiko. Yung prinsipyo ang dala lang niya. Ito pa, huli. Nakalimutan ko na makalimutan yung nagsasabi na okay lang, pagkaiba tayo ng politika. Alam mo ba ano ang epekto ng politika? Kaya nga sobrang hirap gawa ng content nito eh. Alam mo ba ang epekto ng politika sa ibang tao? Pwedeng yun ang kapalit ng kanilang kabuhayan. Pwede yun ang kapalit ng kanilang mga rights.
Kasi ang politiko, sila ang gumagawa ng batas at sila nagpapairal ng batas, pwede nilang palitan. Pwede nila mas maging available sa kanila ang grasp of the law. Kung sino man ang umupo sunod, pwede niyang padaliin ang mga kaso ng kanyang mga allies, ng kanyang mga cronies, o mga kanyang mga kaibigan sa politiko. Pwede niyang harangan, pwede niyang patagalin, pwede niyang pabilisin. And hindi lang to ngayon, isa tong normal na gawain sa politika. Diba, ang kaibigan mo noon, pwede kaaway mo na ngayon. Diba, may mga photos na nakadilaw si Papa Diggs, yung mga ganon. Kumbaga sa politika naman wala naman talagang tunay na magkaibigan dyan. No? Hindi, kung ano yung kailangan mo sa moment na yun, ganon talaga. Dapat ganon mo tinitingnan ng politika. Ano ba, 2022 na, isip mo pa rin ba sa politika, black and white, red and yellow, blue and green? Lagi may gray area yan. At bilang ating mga mamboboto, huwag kayong maging bobo. Intindihin nyo bakit sila ganun. Huwag kayong makinig sa mga TikTok, kayong makinig sa mga YouTubers na yan. Tignan nyo mga balita. Cross-reference kayo ng mga sources. Pag titingin ba kayo ng mga YouTube videos o ng mga TikTok videos, nakikita nyo ba yung mga sources nila? Wala naman eh. Lalagyan na ng malakas na music. Tatapos natin yung balita, kaya pasensya na ako medyo seryoso kasi seryoso naman talaga usapin. Mahirap gawa ng mga jokes yan kung nakasalalay doon ng mga tao. Pero, diba, sa susunod natin mga content, balik na naman tayo sa ating regular programming. Doon tatapos natin yung balita na ngayon. Pasensya na kung hindi kayo natawa kasi ang gusto ko ay matuwa ako sa future ng Pilipinas. So, ako ulit si Mocha Frappuccino. Huwag tayo like, share sa mga TikTok historian nyong friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo Mamaalam.